Spaghetti, pababa, pababa, pababa. Watch out, watch out, watch out! So, ito na nga. Heto na! Huwag mo ilapit. Nakikita yung pimple ko. Boyfriend kita, kalabang kita. Alam mo, hindi ka nakikisama. Inis, pero tingnan mo dami kong pimple, oh. Ito po ang patunay na ako po ay hindi naman talaga perfecto para po sa mga nagsasabing ang ganda ko. Yes. Ang dami kong pimple. Ayan, si Tanya. Ay, nako, yan talaga the best, diba? Yan yung World Cup. Yan. World Cup din yan. World Cup din po niyan. Oops. Ano kaya ang ini-expect natin dyan, Tang? Kasi magsisimula na bukas yung kampanya. Sigurado, papanghi na naman yung paligid. Uy! Ba't ba magiging mapanghi yung paligid, Tang? Kasi maraming jingle. Jingle, hindi yung ihitang. Yung ibig sabihin, yun yung mga kanta ng mga politiko. Tama ba kami, Tang? May tama sa'yo. Kilala ko ang binigay na pangalan ng mga magulang sa kanya. Cute na cute siya sa pangalan Chino. Chino? Oo, maganda naman talaga. Oo. Yung family nila Pasha. Wala na ba naman? Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.